Mga kasensei, malapit na ang pagdiriwang ng ating bansa sa ikasyam ng Agosto, at sa likod ng entablado, nagpupursigi ang mga voluntaryo upang matiyak na may magandang pagdiriwang ang pambansang araw ng kagitingan. Mula sa pagsasanay ng sayaw hanggang sa pagsasagawa ng mga drill para sa kaligtasan, walang sinayang na oras. Ako po si PH Sensei at inihahatid ko sa inyo ang mga kaganapan sa likod ng entablado ng ating National Day Parade. Sa paghahanda para sa sayawan, kasalukuyan ang mga mananayaw sa pagpaprakti ng kanilang mga hakbang at pagkakasadya. Sinisigurado nila na sila'y sumasayaw sa tamang timpla, nagsasabay sa tugtugan, at kumikilos ng magkakasabay, lahat sa layuning maipakita ang isang magandang palabas. Ang kanilang choreographer na si Lee Lam Lam ay nagbibigay ng kanyang lahat. Tumatakbo na rin ang limampung taon ng Music and Drama Company, ang kanilang kuponan. Ito ang kanilang ikalimampung taon ng pagdiriwang at nilalayon nilang ibahagi ang ideya ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Naglalayon kami na ipakita ang pagkakaisa, ngunit sa parehong oras ay magpakita rin ng bawat pagkatao nila. Makikita nyo na ang mga mga awit ay may mga sandaling sila'y lumalabas at ang mga mananayaw ay mayroon ding oras para gumawa ng kanilang estilo ng sayaw. Kahit na ito ay pangatlo niyang taon bilang dance choreographer ng parada hindi mawawala ang kanyang excitement na makiisa. Bawat pagtatanghal ay may iba-ibang hamon na kinakaharap. Mahalaga na masiguro naming sila ay napapalaban, ngunit sa mga pagkakataon na may limitadong oras, kailangan ding magkaroon ng tamang pagpili kung kailan kailangan gumawa ng matalinong desisyon. Sa tingin ko, mahalaga na magkaroon ng adaptibilidad at maluwag na kaisipan upang malampasan ang lahat ng mga hamon. Ang kanyang nakakahawa at puwersang enerhiya ay nagtutulak sa mga mananayaw na ibigay ang kanilang lahat sa araw ng pagtatanghal. Sa dagat, may isa pang kuponan na nagsasanay para sa isang malaking palugit. At sa likod ng mga kasiyahan at seremonya, may isang kuponang tahimik at halos hindi nakikita ang ginagawa nila. Isa sa kanila ay ang 39 anyos na ito, na nagtatrabaho sa larangan ng tindahan, pero sa pagdating ng araw ng kalayaan, siya ay magsasagawa ng ibang papel. Ngayong taon sa NDP, ako ang magiging isa sa mga safety cock swains. Aking pananagutan na siguruhing ligtas ang lahat ng mga water-based segment ng parada. Kasal sa isang Pilipina, siya ay nandito sa Singapore ng nakaraang labing walong taon at pinili niyang maging voluntaryo upang makapagbalik ng tulong, lalo na't ang kanyang dalawang anak ay maglilingkod na rin sa pambansang serbisyo. Naniniwala ako na ito ay nagmumula sa isang malaking pagmamalaki at dedikasyon upang tumulong sa ating bansa sa mga mahalagang pagdiriwang na ito. Talagang ito rin ay dahil sa katutuhanan na ang dalawang anak ko ay dadaan rin sa pambansang serbisyo, kaya naisipan kong masubukan ito at makita kung ano ang pinagdadaanan ng mga Pilipino para sa ating pambansang depensa. At habang papalapit na ang ikasyam ng Agosto, marami tulad ni Lamlam Lam at Matthew ay nagpupunyaging lalo pa ang kanilang mga galaw, handang gawin ang kanilang bahagi sa pinakamalaking pagdiriwang ng ating bansa sa buong taon. Mga kasensei, hindi matatawaran ang lahat ng pagsisikap at dedikasyon ng mga voluntaryo sa likod ng entablado ng NDP 2023. Sila ang mga taong walang kahulugan ang salitang pagod at pahinga. Sa mga susunod na araw, ating alalahanin na ang bawat sayaw, bawat drill, at ang lahat ng kanilang mga paghahanda ay iilawan ang kasaysayan ng ating bansa. Ito ang paggunita sa ating kalayaan at ang pagpapakita ng tunay na pagsasama-sama at pagkakaisa bilang isang bansa. Magsama-sama tayo upang ipagdiriwang ang ating pagiging Pilipino at ipagmalaki ang ating kultura sa araw ng ating kalayaan. Ako po si PH Sensei, at ito po ang ating update tungkol sa mga voluntaryo sa likod ng entablado ng NDP 2023. Muli, tayo po ay magkita kita sa susunod na video. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.